Good morning guys, magluluto tayo ngayon ng tanghalian. So ito yung ating mga kailangan. Wala na naman kaming mga gulay-gulay, so yung kung ano lang nandyan sa ref, yun lang yung lulutuin ko. Magluluto ako ng mixed vegetable na medyo may sarsa. So ito yun, may 4 na cup ako na rice. Yung chicken ko 3/4. Tapos yun, ito salt, tas oil, cumin, turmeric, tapos bell pepper. Tapos itong isa, nalimutan ko na naman yung tawag dyan. Basta yun yung guys ang aking kailangan lang. So yan, mag-start tayo magluto. Years. Guys, mag-start na tayo magluto. Wala na akong kamatis ngayon, so wala akong ilalagay na kamatis. Bali, maglagay na ako ng konting asukal pala mamaya para pampasarap. Wala na kaming kamatis. Hindi pa nakakapamaling si chicken. Ito, hindi ito pwedeng i-oven, kaya walang balat. Para sa matandang amin. Ayaw nang ino-oven pa yun. Yung sabaw nito guys, yung dito kong iluluto yung mixed vegetable na ano, para may konti silang sarsa. Alagin ko ng konting sarsa. Ilagay ko na rin yung asin. Habang magpapalambot tayo ng chicken, maghihiwa na tayo ng gulay para isama na natin dyan pagkatapos na. Ayan. Takpan naman natin at ating babalikan na yan.
Ito yung aking i-blender mamaya. So, ito yung ilalagay ko dun. Bugasan ko muna siya. Ilalagay ko na siya. Pagkat tayo ng tubig. Guys, magsasain na rin tayo. Habang nagpapalambot ng ulam, magsasain tayo sa ibang kaldero. Magpapakulo tayo ng tubig. Maglagay tayo ng asin. Natin kung kulo na ang ating tubig. So yan, kulo na guys. Ilalagay na natin ang ating gas. Balikan na lang natin ang wala. Tingnan natin ang ating kanin. Yan guys. Tubigin na siya. Lalagay na natin itong blender itong patatas at plastic pang palapot. Kunting-kunti lang yung gulay, bali. Sinagawang gulay na siya. Pero di bali kasi ang sauce niya ay pinalapot ko kaya pagkarigyan sa 2 minutes na lang na kulo-kulo. Okay na yun. 2,000 years later. Yan guys, ito ng ating panghalian ng ating chicken manok. Chicken manok ano oven chicken. Aking magic gulay, luto na din. Yan ang ating rice, luto na. So maghahalo na tayo guys.
siyang nagpara